Sa 50 estudyante naman po sa Dagupan City ang bagong benepisyaryo po sa ilalim ng Special Program for the Employment of Students or yung SP or SPES. Ang nasabing programa ay atid ng Department of Labor and Employment or DOLE at lokal na pamahalaan at ng Public Employment Service Office or PESO. Ayon po kay PESO Manager Joy Shapno, ang mga nasabing benepisyaryo ang bumubuo sa panibagong batch sa ilalim ng nasabing programa. Tumanggap ang mga ito ng 60% ng kanilang salary or nasa 7,011.24 centavos. 7,000 pesos and 11 pesos and 24 centavos. Ayun. Mula po sa LGU habang magmumula naman po sa DOLE ang natitirang 40% na 4,588 pesos and 78 centavos. Kung kaya't umabot po ito sa kabuuan po na 11,600 pesos ang kabuang sahod po ng bawat isa. Layunin naman ng programa na mabigyan po ng oportunidad ng mga estudyante na makaranas ng trabaho at matuto mula rito at magkaroon ng kita habang bakasyon katumbas ng isang makabuluhang summer job. IFM News. IFM News. IFM News.